So check this out guys, itong ating boa constrictor snake na si Calixto eh, nagpapalit siya, nagsished siya no. Lumalaki siya, pero skin niya, hindi lumalaki kaya na-outgrow niya. Kaya kailangan niyang magpalit. Ayan si Calixto boy. Ayan, parang may pangkunti dun sa kanyang bandang uso. Pero kaya lang natin siya. Hindi natin siya papakilaman, no? <laughs> Napansin ko lang na nagpapalit siya kasi eh, nag, um, nag-maintenance ako. Tapos um, plano kong i-rehouse tong ating female na tira po sa Blondie para sa next na mating ng dalawang to eh makakabili ating uh, mature male na tira po sa Blondie. Dahil nga maliit tong space niya, hindi makabili tong male. eh, hey, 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 lumapit si female. Lumapit si female tapos si male lumayo. Pinapakita ko lang to no, um, hindi ko siya gagalawin kasi yun nga baka matuklaw na naman tayo. Tapos guys, etong ating Hagno snake na si na genie eh, yeah, nagpapalitin siya ng kanyang skin. Lumalaki na siya ano. So na-discover ko lang ngayon lang 'yan, so pinapakita ko lang kasi um tuloy-tuloy yung ating maintenance no. Kapapakain ko lang kay kay Pax yung ating Leopard Gecko. Tapos ayun si uh, at si Luna, yung ating Mexican Black King Snake. Kaka-refill ko lang ng kanyang water dish. Um, next week pa siya kakain. Tapos eto, na-refill ko yung water dish niya. So ayun, sakto nakita ko siya na nagpapalit ng kanyang skin. Nasi-shed siya, no? Yan, parang sila ng palaki. So ayan, no, medyo malabnaw yung kulay niya. ano So pa after niya magpalit, vibrant na ulit siya. Pero hayaan na natin siya kasi baka siya ma stress At baka ma-badshed -ma pa siya, no? Kailan natin din siya. Tapos guys, itong ating harapaktira ng na Mackenzie's. Um, kailangan ko din i to kasi nag-build up yung kanyang, nag-build up ng molds yung kanyang enclosure. Oh. Ayan no? mga mold. So, um, tingin ko nangyayari kasi tinaas ko yung humidity. Nung, nung pre-mold siya, tinaas ko yung humidity para hindi siya mabad mold Kaso, So, nasobrahan ko naman. Kaya, ayan, nag, um, nagka-mold sa, sa paligid, no? So, ayan yung kanyang exubo. Oh. Kailangan ko siyang i-rehouse. Siya, napaka-astig na harapaktira na Mackenzie's, no? Ayan, no? Hello? Kumusta? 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 <laughs> so, ito yung ginawa kong hide ng ating kita po sa Blondie. Ano? Napakalaki kasi. Napakalaki niya eh. Parang kasing laki ng kamay ko eh. So, yan. Saktong-sakto para sa kanya. Bahil ginamit ko dito eh, um, Coco Background Mat. Square to na malaki. Tapos, ginupit ko lang. Tapos, yun. Dinikit-dikit ko lang. At uh, yun. Parang papeso siya ng ganito. Ganyan. So, ayan guys. na ko na tong kanyang hide. Um, matibay naman, no? Kahit tapik-tapikin eh hindi basta-basta nabubuwag, you eh, know? At yun, tingin ko e, eh, magtatagal naman siguro to sa kanya, ano? Tsaka, maluwag yung kanyang space dito, saktong-sakto para sa kanya. Um, lang yung konting katas ng, ng kwan dito, ng glue gun, no? Pero okay lang yan, no? Design yan, design. <laughs> so, ganyan siya kapag top view. Yan, um, napakalaking, napakalawak na enclosure para sa kanya. Sakto-sakto sa pinakamalaking tarantula sa buong mundo. So, ayan, na-setup ko na yung kanilang enclosures, no? Bale, magpapashower lang tayo dito. Ayan. Um, medyo moist naman yung substrate sa ilalim eh. Pero, pashower-shower lang tayo dito kasi yung tira po sa blandi, medyo moisture dependent. Nandun sa kanyang hide. Ayan. Shower-shower lang. Ikaw, shower lang na kita. Baka hindi ka pa naliligo. <laughs> Joke lang. <laughs> Tapos, eto, um, saktong moisture lang dito kasi ang mga pakitira na makinesis ay eh, mas sanay sa medyo dry, no? So, saktong pabasa lang. Papakita ko lang, no? ito um, yung aking dalawang baktira ng pakensis, no? Same setup, no? Fusorial. Pero, ito yung nagka-molds. Ayan, no? Di ba? Same yung kanila, nila. Eh. Same yung pag, um, pag taas ko ng humidity sa kanila kasi sabay sa lang nag pre sabay sa nag eh. So, ayan. Ah, uh, ito yung nagka-molds. yan, Um, siguro dahil mas maraming ventilations to, mas maraming siyang cross-ventilations, kaya hindi siya nagka-molds, no? Ayan, no? Kahit um, medyo moist sa ilalim, pero walang, walang molds, no? Saktong moisture lang sa ilalim. Tapos dry sa ibabaw, no? So, perfect sa kanya yan. Ito, ganun din. May moist sa moisture sa ilalim. Kaso, yun, may build up ng molds. So, pinapakita ko lang. Uh, yun ang nagagawa ng cross ventilation sa eh, no? Tsaka, yun, yun, goods na goods to. So, ilipatan natin to sa kanyang bagong enclosure yan yeah, no ganda heavy na um, uh, paktira na Mackenzie's tulak natin siya pataas yan yeah, medyo ko naman siya no medyo kalmado naman siya eh, no ganda oh, no bagong bihis ops yun pasok hindi pa hindi pa pasok masyadong op oh, ayun oh di pa nagbolt siya ayun ayun na siya So, ang kanyang setup, supposed to be dapat mas mataas pa tong substrate niya eh kasi po eh. so ang ginawa ko na lang dito naglagay ako ng kwan ng ayun oh no, ng cork bark sa sa ilalim tapos parang doon na siya gagawa ng ng hukay niya lalabas na siya <laughs> oops nagulog yung takip yan baka lang dyan hmm, ganda isa sa mga harapak tira mga old world na paborito ko kasi talagang gandang tignan oh no. parang kwan eh parang um, old world na pang may may pagka-abicularia eh, yeah, you know? yung yung book sa sa legs niya napaka-fine eh ang ganda so ayan uh, um, mula pa akong nilagay na water dish dito kasi yun nga heavy weather to eh, baka saputan nila yung water dish eh. so kung napansin niyo dito wala siyang water dish oh, no? kasi masapot tingin ko yung water dish yung nasa ilalim mo somewhere natabunan na ng sapot ng substrate kasi naghukay pa sila eh so ayun, dito yung lungga niya sa loob yun know, So, ayun, sana na mahanap niya, makapagsirap siya ng lungga. Tayo ko sa papasukin doon. Yan, 'di ba? Pasok ka doon sa lungga mo. O, 'di ba? Yan, secured na siya. One down. Ito na, ito na, ito na ang ating main event, ang rehousing ng Tilaposa Blondie. ang pinakamalaking tarantula sa buong mundo. Malaki yan, pero ayaw kong tabi yung kamay ko. Um, kita niya ang diferensya ng size ng kanyang enclosure. di oh. Diba? Ito yung upgrade niya. di oh. Diba? Laki. Pero saktong sakto sa kanya to no. Tapos yung kanyang um, hide compare natin sa kanyang size eh saktong sakto no. So diyan siya lulungga para maglay ng kanyang egg. Yun, i-claim na natin na na maging successful ang ating building project ano. At ayun, um, problema dito, heavy flicker to ng articulating hairs eh. So ayun, baka masabuhan tayo. Makati ka pag mapasok sa lalamunan eh, yung buhok nito eh. Sana maging good girl ka ha. Huwag mo akong sasabuhin ng mga makakat yung buhok yung mga na din sa abdomen mo eh, no? napakataba mo kaya mo mag-diet ha oh, yung abdomen nyo oh, bouncy bouncy <laughs> so ayun papagapangin lang natin siya mag over the backwood siya um, gamit tayo ng maliit na paintbrush para siya ipok ng dahan <laughs> gura yung kaluluwa ko ah <laughs> Ito talaga yung napaka-takaw nito. Eh. Lahat ng gumagapang sa paligid niya, eh, sinusugod niya. Eh. Nating itong sugulit niya. O, oh. oh, di ba? O, oh. sinugod niya. Nakugulat ako. <laughs> Hindi naman talaga akong makugulatin. Eh. Um, kasi nakatingin ako sa screen ng cellphone. Eh. So, parang, parang medyo, ano eh, medyo parang totoo. <laughs> Basta yun siguro yung eh, gagamit ko siya ng catch cup, no? Ayaw kasing, kwan, eh, kasi ko mag-flick ng ticketing edge kasi bukod sa makatina at baka malanghap ko, eh, yung abdomen niya, magkakaroon ng parang, kung ng parang guhit kuhit no? Eh, ano anong mangyari parang itong butas ng, <laughs> ng catch cup, eh, parang malitpa pa para sa akin niya, eh, no? Oh? Gamit tayo nito, uh, medyo mas malawak, no? So, tataklog ko lang doon sa kanya. Yan, oops. Hindi nakita. Nagwala siya ng konti. Tapos, um, pagkapangin ko lang dyan. Tapos, itong takip, papailalim ko dito, or siguro, siguro pa slant Ganyan. Ayan. So, so far, hindi pa siya nag-flick ng articulating hairs. Wala pang damage sa abdomen niya. So, so far, so good. At ayan siya. Napakalaki. Napakabigat. Solid na solid. Diba? ba? E, yung kanyang abdomen, oh. No? kapag binuklat niya yung legs niya, mas malaki na sa kamay ko. No? So, ayan. Ito, nag-lock yung yan. Nalabas ka ng konti. Ayan. Yun, mabait pala eh, no? Tingin ko lang to. Ayan. Diba? Napakalawak ng kanyang enclosure. Mayroon ng kwan, mayroon ng pagpabiluhan itong ating, itong kanyang boyfriend eh, mga kabuelo, na sa loob, no? para makakuan siya, maalangkada siya, no? Ayan siya, yung kanyang boyfriend, um, male na tira po sa Blondie. may ito um, mas mahaba yung legs ito kasi mas galamayan yung mga male eh, sa mga tarantula. Eh. So, ayun. Um, ayun, guys. Um, grabe, parang nasobrang kwata ng laki ng kanyang hide eh, no? Kasi ang ko ng sukat ng hide niya, yung pagbukrat ng legs niya eh. So, ayun, legs span niya. So, tingin ko okay naman siguro. Um, tsaka ngayon eh, mas mahilig siya tumambay sa labas. So, tingin ko, hindi to gagamitin hanggang hindi pa siya maglay ng egg eh, no? Pero ayun, at least may hide siya, no? At ayun, guys, maraming salamat. Um, Shoutout nga pala sa mga Laguna Keepers dyan. So, ayun guys, kung nag-enjoy ko eh, like and share. At ayun, gaya ng lagi. Oh, o, sakto, ano? sakto lang yung taas ng hay niya, no? At gaya ng lagi, kung sinasabi ka, is chill lang tayo sa Eskizo Pelma TV.